O di oy. Ako na ulis kumuha. Lamig ang guwat ng shumay. Nakuha kaya ako lang ipag-grab. Oh, pag-grab ko din. Ano rin natin? Oo. Ma'am, kinasa ko sa sumay. Ha? Bagay ka binidor yan. Hoy, ang sauce, Ryan. Baka pinis lang dagang sauce. Bitaw. Pero wag ko sauce ba ni oy? Uy, major sponsor ba yan na to si Ryan? Bitaw, major dyan siya. Oo, Diyos. Ginahanglan, tagaan dyan na siya siyumay, 20 ka buok. Dalaw. 20 duwa may. 20 ka buok, kaya nga no, dakurang kayo na yan siya. Uy, ang libre pa din yung lugaw. Ah, bulo ka pagkita na. Siya lugaw. Busog kita ni. So. Naready rin sauce? Uy, Joanne, Shumay? Dadi, sumay pa dadi. Kuya, ba, dito mo pa. Tuyugon ma'am. Bebe, napay ko ang bebe. Chicken. Napay banana. Napay mo nga. Ice cream ay na ice cream. Napay ice cream. Ice cream be. Wala, cut, wala. Ay, wala ka. Naman tayo na namin. Naman tayo na namin. Palanay. Ice cream palanay. Uy, rice. Uy, naatay naghakan. Naaga ilang ay. Uy, ang ikaw nga kayo na ano. Sweet, oh. Nasa ilalong. Sa may dagat din mo eh. Nailong. Sila ba? Cherry eh. Way uso diet roll. Hindi ko makakagay na. Ako, pwede mo. Pero carry na. Happy na gasoline. Juice, Grabe na ko kaupa sa iyo. Yagi pang adlaw, kamaw, ganito ko niya pang pizza, pagkapisa. Ikaw na ngayon mo ano dyan. Sa card, kamaw, nasa yung buwan ako dito sa mukha mo, pick up. Karon baho na yun. Ay, ninghinay man sila. Ay, subscribe dito ako dito ka. Walang lecture kay kuha naman. Kasi sa Carbon, night market na no. There's a nice gift there. Pero nagkakaroon mo ano? Oo, ganun. There's a school.
kuwan ba kong chicken eh. Ako ko po, gusto sa kuha ano yung night market. Sorry-sorry na ko eh. May pasuri-suri. Kuha na yun. Hulot na yun yung tinda. Gawa ka magpalutod store. Ana. Ako yung kuha nito. Manang kapunan. Pero ako yung plug store kayo. Di ba kailangan magpunan? Kaya kung mga pagkinuan man, mga tendera, kumpasor. Di ba na-like na? Nasa mga Asa ninyo? sama ang kalero. Magani, saan na po tindahan? Isip mo tindahan, ato po carbon with kape ba dyan sa tambay. Naay mo kuan dira ko bantay ra wa ka. Mahal sila, may din sa title. Ay, ice cream dili. Ah, dito, ay, daghan, di. Saya ha? Wala tay ka pang kasundan mo ako. Ha? Usa nga, kaya tayo mamarkin yan. Hala oy. Okay oy. Sekretary sila. Si Juliet ba? Siya ba si Victoria? Ano tayo naman plastic? Punto na na, kaya na plastic ka dahil. Transparent. Develop? Kaya mo eskwelahan ba na yung hospital? Naman na bertingon daan na. Ina ko na mangita ko plus ka. Wala yung bidani mo ng bana. Bakit dito eh, na? Hanin na ako yun eh. Kalendar na. Nagka-kalendar yan kaya magkaon na. Hindi mo rin nang Depende sa inyo. Nasa inyo. Hindi na ba na? Wala mo ma-upload ka rin sa karon sa ang sibuyas na ano. Ako kaya, iwan ako yung puso ko itong mga kuwasan. Nagsumpay ko yan. Saan? Si Sapri. No. So amo na may doon crossing 660. Pinagkatahan niya. Ha? Kinahanglan man sa luto. Wala ka na tipid na may oil. Pero kamay na lang ang kawawan. Nag-return ba? Kamay na lang. Ya, ang mga tao dito sa mga tihik ba sa garan. Kung usa ka kagamay, kay isa ka ba yan sa rin mo mga English. Ay, di madagko ka. Piyo ka lang kung no, kahit po hard pa. Kay mga soki, no? Ako may gipahinos sa ito ba? Nakayo. Wa ka nagdagi mo. Sila ba? Ako sila. Ikaw na ba kanya? Ano ka? Langit. Layo kayo sa ulan yun. Isa. Oo, layo kayo. Ano ka dyan na basta? Wala ko na sa Hoy! Ano basta napunta sa maayong kaldero? Wala na stress pa. Wala tong stress. Ay, una tayo ko na mismo rin mo. Ikaw lalaki. Uyab mo. Hindi magkamag ko. Sa mo takong tiyan. Yan lang, kabilin din eh. Yan lang.
Lungon ba? Kamal ko na. Ano yung mama mo? Yun eh, di ko mag-discount sa nita ama oh. Puro. Ang ano sa 5 bro. Iya lang sa discount sa bro, nakaduwag ni. Ano ko, trending, kaya sa kita sa ni. Ay, ilig mo sa banda, mga ilig mo sa banda siya. Ano ka? Atos araw sa dito sa. Oh, anak ka. Kasi tayo ko na nasa City Hall. Aliwat Manila. Aliwat Manila. Sige na kung mga malang ama. Uli ay. Pero ko iga kasi duwan ko na. Ubon na mo. Paso. Mana ka nito? Ako na ni mo swim. Ako din sa mga. Mayroon na nakadita. Wala to, isa niya. Wala rin siya. Asukar ma. Doha ka na. May ketchup. Away. Ayun mo. Buwag uli. Abiliana? Sa una diha ni pero napay sa una sa una yung anak. Sawang niya? Unang samuday mo ko. Nanas ba mo? Doon sa Arvis buwan basta. Kuan dito ko ba? Nasa kailangan sa limita eh. Wala pa. Kasi mga buwan niya. Ang mana ko dito, limunan man. Basta kaya sa man. Limunan. Ati limunan. Magmana kay ka dito sa kuan diha pita. Ano mo? Kasi panilya ba mi. Wala yung buwatan na eh. Sa diyo ato nang ma. Layan na pila mo. Ano pala si Padilla? Ikaw? 36. Laro niya hoy. Paglibog mo po na ka. Ano Ryan eh? Maora niya ni Ryan. Pinagay ganyan na ako. Pinagay. Siwan. Kasi ako sa ka-answer na kanang mga isban mo wala ka answer. Sige na mag-take song. Di man niya biyaan. Magsikap na ako ng tiyo, mag-uusap. Ako pati na ako, TikTok mo. No, hindi mo. Nay, kaming tatlo. Ikaw to nga. TikTok mo. Pilo na sa kapal niya. Ala, kuha na siya ko. Ready to